Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Kaso ng pagnanakaw sa Pampanga, patuloy ang pagdami. Provincial Police Office, aminadong kulang ang mga pulis sa lalawigan. Tax mapping sa mga business district, itutuloy ng BIR. Suspensyon ng tax compliance verification drive, lifted na. City of San Fernando Dialysis Center, target buksan sa first 100 days ni Mayor Vilma Caluwag. At Republic of Korea Black Eagles, Philippine Air Force, pinahanga ang mga Pinoy sa kanilang aerial demo. Mayapaldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Justin Dizon at narito na ang mga malalaking balitang nakalap ng CLTV Balitaan. Kabalenka Region, hindi po bababa sa 100 at 50 insidente ng nakawan ang naitala sa Pampanga simula ho nitong Enero hanggang Hulyo ngayong taon. Aminado ho yung kapulisan na may kakulangan daw sa bilang ng mga uniformadong tauhan para hubantayan ang buong lalawigan. Dito naman daw pumapasok yung mahalagang papel ng tinatawag nilang mga force multipliers. May detalye ng balitang yan si JM De Jesus. August 7, araw ng linggo nang nakawin ang motor ni Mac, di niya tunay na pangalan, sa tapat ng kanilang bahay sa Barangay Santa Lucia, syudad ng San Fernando, Pampanga. Dahil hindi raw kasya sa iskinitang motor, iginagarahe na lamang niya ito sa labas ng kanilang bahay. Noong August 7 na madaling araw, sir, bali umaga, 9 a.m., nandito ako sa baba. Tapos nakakita lang po nawawala yung motor ko, yung kapatid ko, nung pauwi siya galing dito kasi nakikitulog siya dun sa ano niya. Ngayon nakala niya, sir, umalis ako. Ngayon pinuntahan niya ako dito, nawawala daw yun, kinabahan na ako, tapos tinignan ko yung susi, nandun naman. Tapos po, lumabas na kami, na wala nga po yung motor. Sa pagnanais sa matunto na pinagpagurang motorsiklo, nakiusap si Mac sa kapitbahay na may CCTV camera na kung pwede ay silipin niya makakuha nito sa araw na siya ay ninakawan. Ayun, sir, may CCTV dun sa kabilang bahay sa harap. Doon, sir, nakiusap kami doon na i-review yung CCTV kung anong oras. Tapos, sir, nakita yun, madaling araw ng alas 3 ng madaling araw. Nawawala na yung motor. Malaki ang panghihinayang ni Mac dahil wala siyang permanenteng trabaho at ang ninakaw na motor ang ginagamit niya para makapag-deliver at kumita ng pera. Hulugan po yun kinuha ko po yun, hulugan para pang service ko po sa araw-araw. Malaking bagay din po sa akin yun. So ngayon, tempo pa na wala akong trabaho, tas nawalan pa ako ng motor. Bali ginagamit ko rin yun, sir, wala kasi akong trabaho ngayon pang Lalamove rider. Sa pang extra kita kaabang walang trabaho. Ngayon, wala talaga. Nananawagan ngayon si Mac na kung sakali may makakakita sa kanya motor ay maaari makipag-ugnayan sa numerong 0951-055-9028. Isa lamang nangyari kay Mac sa mahigit 150 kaso ng nakawan sa Pampanga na naiulat sa Provincial Police Office simula noong Enero hanggang Hulyo ng taong kasalukuyan. Ayon kay Police Colonel Alvin Consolacion, hepe ng Pampanga PPO, di hamak na mas tumaas ang insidente ng nakawan sa lalawigan kumpara noong nagsisimula pa lamang ang pandemya. Tumaas ngayon kasi siguro isa factor yan yung pagluwag na ngayon ng mga restriction natin. Hindi katulad ng mga nagdaang panahon na talagang mahigpit ang pinapatupad na protocol noon, may mga lockdown. So sa ngayon, nung magluwag, nakita natin yung medyo pagtaas talaga ng crimes against property. Nasa 1,300 umunong bilang ng police personnel sa Pampanga at aminado si Consolacion na kulang ito kung pagbabatayan ng 1:500 police to population ratio. Ako, sa matter of fact, halos nangangalahati pa lang tayo dun sa ideal na dapat meron tayong kapulisan. Ang police to population ratio natin ngayon nasa 1,000, one police is to 1,890 population. So kulang na kulang, halos kalahati ang kulang. Paliwanag ng hepe na dito pumapasok ang mahalagang papel ng mga force multiplier sa barangay upang matiyak ang seguridad ng mga komunidad. Pero doon sa kakulangan namin,
kami tinutulungan natin mga force multiplier katulad ng mga barangay tanods. Yan ang ating isa sa mga kabalikat sa ating pagpapatupad ng ating tungkulin. Sila kasi laging nauuna doon sa kanilang komunidad, sila yung nandun sa komunidad, kaya sila yung aming katulong. Sila yung aming mga tinatawag namin force multiplier. At yung iba pang mga civic-oriented organization na lagi namin katulong sa aming mga aktibidad. Yun ang aming pampuno doon sa kakulungan ng bilang ng kapulisan, yung ating pong mga force multiplier. Paalala ni Consolacion sa publiko, huwag magdadalawang isip na lumapit sa kapulisan, oras na makaranas o makasaksi ng insidente na nakawan. Magsumbong sa kapulisan kapag may nangyaring krimen sa inyong lugar. Sa gayon ay maagapan po natin kung may baka kasi pag hindi natin nahuli, may gagawin pa ulit na krimen yan pag hindi po natin nahuli yan. Kaya mas maganda po kung may nangyaring krimen doon sa inyong lugar, ay ipagbigay alam niyo po sa kapulisan ang sa gayon maimbestigahan at mabigyan ng solusyon, mahuli yung kriminal dahil pag hindi po natin nahuli yan, darating ang araw, yung kapitbahay mo naman ang mabibiktima at patuloy gagawa yan pag yan ay hindi po natin nahuli. JM De Jesus, CLTV News. Samantala, paunawa ho sa lahat ng mga motoristang nagdaraan dyan sa may Dolores intersection sa siyudad ng San Fernando, Pampanga, isinara na ho ng Traffic Management Division ng City Public Order and Safety Coordinating Office ng San Fernando ang daanan ho ng mga motor sa ilalim ng Dolores intersection flyover. Ayon po sa hepe ng TMDC POSCO na si Ginoong Renato Pineda, madalas raw magdulot kasi ng aksidente ang biglaang pagsulpot ng mga motor mula ho dyan sa ilalim ng tulay. Nakikiusap naman yung ilang riders na muli raw buksan ang nasabing daanan dahil pahirapan daw sa kanila ang pag-ikot sa U-turn slot dyan ho sa may Jose Abad Santos Avenue o Jasa. Pero ayon ho kay Pineda, kailangan munang magkaroon ng masinsinang pag-usap kaugnay ho nito. Paniwanag pa ni Pineda, intindihin rin daw sana ang ikabubuti ng nakararami kaysa sa convenience na dala ng nasabing daanan. Narito po ilang pahayag ni Ginoong Renato Pineda, ang OIC ng Traffic Management Division ng SIPOSCO. May napakarami ng concern regarding po dyan kasi masyado po siyang prone sa aksidente at saka nakakantala po sa daloy ng trapiko, livery. Sa taas po ng gasolina, naiintindihan po namin yun. Pero alin po ba yung pipiliin natin? Yung po bang konsumo o yung delikadong ibibigay itong napakaliit na espasyo ito para sa kanila? Yun lang po sana yung intindihin natin pag-usapan. Pero sa tingin ko ma'am, sa ngayon, hindi po muna. Lalo na yun nga, pinag-ahandaan po namin yung biglang volume ng sasakyan dahil dito sa paparating na face-to-face class dito sa ating syudad. Mm-hmm. Abangan sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, Mayor John Sambo ng Santo Tomas, Pampanga, hiniling sa kapulisan na tutukan ng mga tulak ng droga at isalba yung mga gumagamit lang. Witness ng LGU sa drug operation makatutulong umano sa pagpapalakas ng conviction at pagpigil sa peking operasyon. Ayon ho yan sa DILG. At City of San Fernando Dialysis Center, target buksan sa first 100 days ni Mayor Vilma Caluwag. Manatiling nakatutok at kami magbabalik. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Tuloy-tuloy ho tayo sa ating balitaan, mga kabalen, mga karehiyon. Ito naman, isalba ang mga user at hulihin ang mga drug pusher.
Ito po yung patakaran daw ni Mayor John Sambo ng bayan ng Santo Tomas, Pampanga kaugnay ho ng gyera kontra illegal na droga. Samantala, isinusulong ho ngayon ng Department of the Interior and Local Government ang pagtatalaga ng mga LGU ng mga witness sa mga drug operation para raw maiwasan yung moro-morong hulihan at mapalakas ang conviction sa mga totoong nagkasala. May detalye ng balitang yan si Paulo G. Santos. Nakadikit umano sa performance ng kapulisan at ng Barangay Anti-Drug Abuse Council o BADAC ang tagumpay ng isang bayan pagdating sa usapin ng pagsawata sa iligal na droga. Ito ang pananaw ni Mayor John Sambo ng Santo Tomas, Pampanga na kamakailan lamang ay pinulong ang mga pulis na nakatutok sa drug clearing operation sa kanilang komunidad. Kahit anong gawin ko na proyekto, no, sa ating bayan, kung meron namang problema sa droga, mas malaki ang epekto, negative effect nun sa ating mga kababayan. Kaya talagang, ang sinabi ko lang kanina, tutukan, bigyan ng lunas ang problema sa droga. Naniniwala daw ang alkalde na upang higit na maging matagumpay ang krusada kontra droga, dapat ugatin ang problema at ang pinanggalingan ng supply. Hulihin ng mga pusers, yun lang ho. Hulihin ng mga pusers, save the users. Ganun lang ho kasimple yung sa akin. Kinikilala raw ni Sambo ang papel ng kapulisan sa war on drugs at dapat daw ay maging alinsunod ito sa isinasaad ng batas. Ngayong nagsasagawa ng malawakang balasahan sa mga hepe ng kapulisan, binigyan din ni Sambo na ang kahalagahan ng trust and confidence building sa pagitan ng local government unit at ng uniform personnel. Regular na nangyayari sa ating PNP yan. Nakadalawa na nga ho akong chief of police. At ako naman hindi nawawalan ng pag-asa. Sabi ko nga ho, ng paniniwala sa ating kapulisan dahil naniniwala naman ako isa ang ahensya ng kapulisan na pinaka-backbone ng ating gobyerno. Basta ako, sinabi ko lang ho kanina magka-turnover, nandyan ho si PD. Ang sinabi ko lang naman, ang panawagan ko, bigyan natin ng lunas ang problema sa droga. Samantala, itinutulak ngayon ni Secretary Benjamin Abalos ng Department of the Interior and Local Government o DILG sa mga local chief executives na bigyan ng prioridad ang anti-drugs operation ng mga pulis. Mainam daw na magkaroon ng espesyal na tauhan ang mga LGU para maging witness sa mga operasyon ng PNP upang higit na tumaas ang conviction. Mapipigilan din daw ang moro-morong mga operasyon kung mayroong witness mula sa lokal na pamahalaan. Karamihan ng kaso, isa lang ang testigo, ang barangay. Anong nangyayari? Nadidismiss ang kaso. Masi kano kalaki, kano kahirap. In Mandaluyong, what my wife did, Mayor Menchie, she hired one employee, assigned the employee to the Department of Justice. Ang trabaho na lang ay mag-witness sa lahat ng mga drug bust at tumistigo. And you know what? Wala na kaming dismissal technicality because of one single gesture of an LGU. That is why I requested the League of Cities, Mayors, the League of Provincial Governors, and of course, the League of Municipalities, baka po pwedeng gawin nila yon. Hihilingin daw ni Abalos sa Korte Suprema na magkaroon ng mga online hearing session upang hindi maging limitado ang galaw ng mga law enforcers na involved sa drug operations. Sa ganitong paraan daw, tiyak na uusad ang kaso at hindi basta-basta na madidismiss dahil sa hindi pagdalo sa hearing ng mga arresting officer. When it comes to hearing, yung police na reassign sa ibang lugar, yung police na promote, at kung tatawagin na siya ngayon sa hearing, kung walang testigo, tandaan nyo yan, pwede ma-dismiss. Or pwede na sabihin na the right to speedy trial. Hindi ba? Kung dire-diretso. So, I will be requesting the Supreme Court, no? Dahil merong body rin dito, if it's possible na magkaroon ng online hearing. In the event
yung kapulisyahan ay nasa malayong lugar, let's say nasa Mindanao at nasa baka po pwede online hearing na lang. Sa madugong war on drugs ng nakalipas na administrasyon, puna ng mga kritiko ang pagkasawi ng mga small-time at pobreng drug pusher at user. Sa chains of command ng pamunuan ng PNP, naghabilin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na maging maingat ang kapulisan sa kanilang operasyon upang hindi mapuna ang paggamit ng dahas ng mga itinuturing na alagad ng batas. Sa datos ng Philippine Drug Enforcement Agency Region 3, as of August 11, 2022, 118 sa 505 barangay sa Pampanga ang hindi maituturing na drug-clear community. Pangatlo ang lalawigan ng Pampanga sa rehiyon sa may pinakamaraming komunidad na may talamak na illegal na drug activities, habang nangunguna ang Bulacan na sinundan ng Nueva Ecija. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa ibang balita, nagkaroon na po ng MOA signing sa pagitan ng City Government of San Fernando, Pampanga at Luzon Medical System para huyan sa pagtatayo ng isang hemodialysis center sa naturang lungsod. Sa programang Bawal ang Chismis kay Sonia Soto, sinabi ni Mayor Vilma Caluwag na target nilang buksan ang naturang pasilidad sa unang 100 araw ng kanyang administrasyon. Detalye ng balitang yan, si Jenna Lumbang Parungaw. Sabi nila, ay, si Vilma, pinangako niya yung langit at lupa. Suntok sa buwan yung mga programa niya. No, hindi po totoo yun. Kasi ito po, kaka-MOA signing lang po namin ng proponent ng dialysis center. So, malo-launch na po natin yan within 100 days. So, malo-launch na rin po natin yung free hospitalizations para sa ating mga senior citizen. Malo-launch na rin po natin yung free chemotherapy. Kumpiyansa si Mayor Vilma Caluwag ng City of San Fernando, Pampanga na mabubuksan sa unang 100 araw ng kanyang administrasyon ang sariling hemodialysis center ng syudad. Isa ang naturang medical facility sa campaign promises ni Caluwag. Binanggit din niya ito sa kanyang inaugural address bilang priority project. Nitong August 2 ay nagkaroon na ng signing ng Memorandum of Agreement o MOA sa pagitan ng City Government at ng Luzon Medical System. Ayon kay Dr. Rowena Salas, Officer in Charge ng City Health Office, wala umanong kapasidad ang pondo ng kanilang tanggapan para sa operasyon ng isang hemodialysis center, kaya pumili ang City Government ng kapartner na may magandang offer. Nagbigay po sila ng kani-kanilang mga offer, no? And nakapili po tayo ng makapagbibigay sa atin ng libreng machine. Libre po yung facility mismo na gagamitin ng ating mga pasyente. So, malaking tulong po ito sa lahat po ng Fernandino. Batay umano sa kasunduan, bilang project main provider, ang Luzon Medical System ang maglalagay ng 25 dialysis machines at iba pang medical equipment, supplies at tools sa pasilidad. Ang city government naman ang maghahanda ng lugar para sa pasilidad. Natukoy umano ang evacuation center sa City Civic Center upang maipaayos ayon sa pangangailangan ng isang hemodialysis center. Ang operational at construction works ay sagot din ng Luzon Medical System. Kailangan lamang umanong mag-provide din ng city government ng isang registered social worker, ambulansya at iba pang necessary structural at non-structural repairs. Maliban dito ay wala na umanong gagastusin pa ang syudad. Sa ngayon ay nagsimula na umanong enrollment ng mga benepisyaryo ng libreng hemodialysis. Mayroon umanong 414 identified na indigent dialysis patients sa syudad. Paliwanag pa rin ni Salas, ipatutupad ang no balance billing policy ng PhilHealth sa itatayong dialysis center. Ibig sabihin po nito, basta po lahat ng mga may PhilHealth, hindi po magbabayad. No po? Wala pong ibibigay na kabayaran, kahit po minimum lang na 300 or 200 na kailangang bayaran ng pasyente. So wala po talaga. Ang bayad lang po dito is yung PhilHealth. Sa available na 25 hemodialysis machines, nasa 69 na pasyente ang kayang i-accommodate ng dialysis center araw-araw. Sa ngayon ay nagsesecure na umano ang Luzon Medical System ng mga necessary permits at pagkatapos ay ang PhilHealth accreditation nito. Jana Lumbang Parungaw, CLTV News.
Abangan sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, tax mapping sa mga business district, itutuloy ng BIR, suspensyon ng tax compliance verification drive, lifted na, at Laos Group Esports Eagles sasabak sa NBA 2K Games sa United States. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Ito ho, paunawa sa lahat ng ating mga kabalen at karehiyon na nagmamay-ari ng negosyo. Lifted na ho ang suspensyon ng Tax Compliance Verification Drive o TCVD ng Bureau of Internal Revenue. Kabilang na ho rito yung pagdaraos ng tax mapping sa mga business district sa bansa. Bunsod ho nito, nag-abiso na yung BIR sa mga negosyante na maagang magparehistro ng kanilang mga negosyo. At paalala rin ho yung ahensya na tiyaking lehitimong tauhan nila yung inyong magiging katransaksyon. Narito po ang detalye ng balitang yan. Lifted na ang suspension sa pag-issue ng mga mission order kaugnay ng tax compliance verification ng Bureau of Internal Revenue o BIR. Batay ito sa Revenue Memorandum Circular Number 115-2022 na pirmado ni BIR Commissioner Lilia Catrice Guillermo. Dahil dito magpapatuloy na ang pagsasagawa ng tax mapping ng mga tauhan ng ahensya na naantala dahil sa iba't ibang quarantine restrictions sa kasagsagan ng COVID-19 pandemic. So, the Commissioner of Internal Revenue, Ma'am Lilia Guillermo, has recently pronounced that the tax mapping operation for the entire nation is on the go. So yan sir, may go signal kami at may mandate kami na i-tax map yung mga business establishments. So that is to check their registration, invoicing, bookkeeping, and compliance to other required data or information. Random inspection ang ikakasa ng BIR at may mission order ang mga kawani na magtutungo sa mga business district. Paalala ni Arnel Cusinas, hepe ng BIR RDO 21B, tiyaking lehitimo ang mga katransaksyon at wala raw on-the-spot cash na hihingin ang mga nag-iinspeksyon kahit na para sa pagbabayad ng penalty. Unang-una, meron po silang identification card. At pangalawa, meron silang dalang mission order. So, pwede po nating i-check at yan po ang trabaho ng ating mga tao. Magpapakilala sila, ipapakita nila ang ID nila at ipapakita rin nila ang mission order. So, kung meron po kayong katanungan or let's say pagdududa na hindi ito lehitimo, pwede po kayong tumawag sa aming tanggapan. Wala pong tax payment doon sa on the spot. So, they will have to go to the district office, fill up a form, application form, or penalty form, and then pay it to the revenue collection officer or to the agent bank. Hindi lamang ang mga rehistradong negosyo ang target ng tax mapping kundi pati na ang mga delinquent business entity na operational na ngunit hindi pa updated ang record sa BIR. And hindi lang naman po yung hindi registered na tax map, pati po yung registered kasi may post obligations din yung mga taxpayers even if registered na sila. Tinatayang nasa 842 million pesos ang tax goal collection ng BIR RDO 21B para sa buwan ng Hulyo. Pero ayon kay Cusinas, higit 962 million pesos na ang kanilang nakolekta kaya lampas na sila sa target.
Sakop ng BIR-RDO 21B ang 17 bayan at syudad sa southern portion ng Pampanga na kabilang dito ang City of San Fernando. Nagpaalala naman si Cosinas na huwag magpapahuli sa mga deadline ng tax obligation dahil dito umano nakasalalay ang mga programa ng pamahalaan. Ngayon pong August, ang mga importanteng petsa ay August 15. Yan po yung due date ng ating individual income tax quarterly return. And then August 20 ang ating due date ng VAT return. At August 29, ngunit ito ay holiday, kaya August 30 ang ating due date ng income tax return. So pangkalahatang panawagan po ng inyong lingkod, magbayad po tayo ng maaga, mag-file po tayo ng maaga. Paulo G. Santos, CLTV News. Ibang balita, magpapakitang gilas ho ang mga players ng Laos Group Esports Eagle o yung LGE Eagles sa NBA 2K Games na gaganapin ho sa Estados Unidos sa susunod na linggo. Bagamat baguhan ho ang mga manlalaro sa kompetisyon, tiniyak naman daw nila na kayang-kaya nilang makipagsabayan ng galing at talento pagdating sa virtual basketball. Narito po ang report. Likas sa mga Pilipino pagkahilig sa basketball. Kahit saan ka magtungo, tiyak may makikitang basketball court, whole court man yan o half court sa gitna ng kalsada. At sa pagbabago ng panahon at pag-usbong ng teknolohiya, hindi na lang sa hard court pwede maglaro ang isang basketball enthusiast. Maaari na ring sumali virtually sa mga kompetisyon na kung saan pwede mag-dunk, layup at free throw ng daliri lamang at utak ang ginagamit. Ito ang esports na NBA 2K. At alam nyo ba na may pambato tayong esports team na sasabak sa kompetisyon sa Estados Unidos? Sila ang Laos Group Esports o LGE Eagles na binuo ni Mr. Paul Laos, presidente ng Laos Group of Companies. Layo ng koponan na higit na mahasa at maipakitang galing at talento ng mga Pinoy esports players. Okay, it started out around 2017. It was just a concept. Parang ganon. Ang talagang founder, ang nag-isip ng lahat to, is si Pards Concon Laos. It was his idea to form a league. Yan yun yung 2K Veterans League. And then nung 2018, actually we had the first interview also with CLTV 36. Nagpunta kami doon. Tapos doon pala nag-start yung concept na I think we should have a professional esports team that competes for NBA 2K. So doon nag-start yun. And then, ayan na, ito na yung nag-form. After several iterations, nagkaroon na ng Laos Group Esports Eagles. Matapos ang ilang kompetisyon na kanilang sinalihan at magkampiyon sa APAC Steel Open Qualifiers, nagbukas ang mas malaking pinto sa LGE Eagles at sila magprerepresenta ng Pilipinas sa Indiana, USA. Nag-qualify kami kasi sumali kami doon sa sanction siya ng NBA 2K League. We formed 2 teams actually. Tapos, yun nga, against, ang pumasok is 5 teams from Australia, tapos yung iba, karamihan, Pinas na, plus yung 2 teams ng LGE. Then we won against Playbook, a team of galing sa Pinas na parang another pro team. Yan. Nabigyan ng pagkakataon ng LGE Eagles na makipagtagisan sa mga exhibition matches versus top NBA 2K League teams at maging mga unang Pinoy na inimbitahan sa draft combine sa Amerika sa darating na August 17. Yung draft combine na tinatawag, mag-try out sila. Basically, papakita nila yung mga laro nila. Pag nakita nila na pwede silang i-draft,
ng mga teams doon, meron mga scouts na papanoorin yung mga games nila. Hopefully merong ma-drop dito sa tatlo na to. Kauna-unang player galing Pinas. Tapos galing pang Laos group. Yun talagang medyo ikaka-proud namin. Handang-handa na raw ang mga manlalaro ng LGE Eagles na makipagbakbakan sa mga pro teams mula sa iba't ibang bansa. Confident naman ako sa aking team, sa teammates ko, lalo na sa aming coach na lagi kaming sinusuportahan sa mga practice namin. Tsaka lagi rin kami nanonood ng mga iba't ibang games ng mga tao sa NBA 2K League. So we know na maybe mas malakas sila sa amin, pero we know na we can do it and we can compete against them. So makaka-expect kami na mananalo kami ng ilang games. Pwede rin kami matalo, pero mas nananaig sa amin yung kaya naming manalo against them. Bagamat baguhan pa lamang daw sila sa NBA 2K kung ikukumpara sa ibang mga kupunan, tiyak naman daw ang kanilang dedikasyon at sapat na ensayo para hindi mapag-iwanan sa laban. So, ang advantage na lang namin is yung mas nakakalamang siguro kami sa mga meta. Mas marami kaming konting alam sa mga meta. Tapos siguro din sa practice, sa dedication, mas praktisado siguro kami, mas gusto naming manalo, mas hunger po kami sa panalo, especially baguhan po kami, kumbaga parang hindi kami kilala sa larangan ng NBA, so parang mas gigil hunger kami para mas makilala kami sa pagdating sa NBA. Malaki naman ang pasasalamat ng mga players dahil sa oportunidad na ibinibigay ng LGE Eagles. Before ako mag-LGE, yung skill set ko po talaga ay sobrang layo po talaga. Parang hindi pa po talaga marunong maglaro nung time na grateful din po ako na napili ako sa LGE dahil dito ko na po na-improve yung skill set. Araw-araw, simula nung mahina pa ako, lagi akong kasabihan ni coach na tiwala ka lang sa sarili mo, mag-i-improve ka din. And ito kami ngayon na pupunta na sa US. Kaya sobrang grateful ako sa opportunity na binigay sa akin. Kailangan umunong paghandaan ng mga kalaban ng LGE Eagles dahil ilalabas nila ang bangis ng isang Pinoy basketballista online. Maaaring mapanood ng kanilang mga laro sa kanilang Facebook page at iba pang mga social media accounts. JM De Jesus, CLTV News. Abangan sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. Bayanihan ipinamalas ng mga guro, mag-aaral at volunteers sa San Simon National High School, Pampanga, at Republic of Korea, Black Eagles, at Philippine Air Force pinahanga ang mga Pinoy sa kanilang aerial demonstration. Manatiling nakatutok at kami magbabalik. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Tuloy-tuloy ho tayo sa mga mainit na balita. Hindi nagpatinag sa ulan ang mga guro, magulang at mga volunteers ng San Simon High School nang magdaos ho ng isang parada mula sa eskwelahan at public market patungo naman sa Nuestra Señora del Pilar Parish sa San Simon, Pampanga, Lunes ho, August 15. Ang isinagawang parada ay hudyat ng pagsisimula ng Brigada Eskwela sa kanilang lugar. Kabilang ho sa kanilang paghahanda sa pagbabalik eskwela ng mga estudyante ay ang paglilinis sa mga classroom at pagtatanim ng mga puno. Samantala, nagpakitang gilas sa himpapawid ng Florida Blanca, Pampanga ang Republic of Korea Black Eagles at 7th Tactical Fighter Squadron ng Philippine Air Force matapos po silang magsagawa
ng mga rehearsals para sa air show at ito po yung weekend. Layon umano ng aktibidad na ipakita ang matibay na alyansa sa pagitan ng dalawang bansa, lalo na ho sa usaping pangseguridad. May detalye ng balitang yan si Felix Barrios. Sa maulap na kalangitan ng Florida Blanca, Pampanga, nasaksihan ng ating mga kabalin ang perfect formation ng mga eroplanong ito. Sila ang Black Eagles Aerobatic Team ng Republic of Korea na nagsagawa ng rehearsal flight Sabado, August 13 para sa kanilang main event ngayong Lunes, August 15 sa Basa Air Base. Ang Black Eagles ay bahagi ng 53rd Air Demonstration Group mula sa Gangwon Province ng bansang South Korea. Nakapagtanghal na rin sa iba't ibang parte ng mundo sakay ng kanilang mga T-50B aircraft. Marami sa ating mga kababayan ang dumayo pa sa Florida Blanca para personal na masaksihan ang kanilang pagpapakitang gilas. Expecting also na magiging powerful and excellent yung acrobatic nila ng aircrafts ng Korea. I believe this would actually help po yung pong tourism, and at the same time yung pong pag-i-endorse din, and at the same time this is actually an example also of showing what people of Florida Blanca has. At sa pagsikat ni Haring Araw, hindi nawala ang kasabikan sa ating mga kababayan na makita ang makapigil hiningang stunts ng mga Black Eagles. Sa huling bahagi ng airshow, magkasabay na lumipad at lumapag ang Republic of Korea Black Eagles at 7th Tactical Fighter Squadron ng Philippine Air Force bilang simbolo ng pagkakaibigan at kooperasyon. Sulit naman daw ang pagpunta ng mga nanood. It was nice po actually. First time po makakita po ng airshow ngayon. Ayos po, ayos na ayos po. Ang galing po nila. Yes po, maganda po siya. Saka yung culture natin rin ng mga ibang bansa din. Paalala ng Philippine Air Force, hindi raw bukas sa publiko ang airshow, subalit maaari itong panoorin sa pamamagitan ng Facebook live streaming. Ipinakita ng Republic of Korea Black Eagles ang kanilang galing sa pagmamaniobra ng kanilang mga eroplano dito sa Basa Air Base sa Florida Blanca, Pampanga. Kasama po si Art Consuelo, Felix Barrios, CLTV News. Alamin naman natin ang magiging taya ng panahon mula kay Ginong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Hanging habagat o southwest monsoon po rin po nakakaapekto, especially po dito sa may kanlurang bahagi ng Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Kaya po ang mga lugar ng Metro Manila, Visayas, Bicol Region, Mimaropa, Calabarzon, Bataan at Zambales, maulap po ang papawirin na may mga kalat-kalat na mga pagulan, pagkulog dulot po ng southwest monsoon o habagat. Ang natitirang bahagi po ng bansa magiging bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din po ang papawirin. Meron din po tayong inaasahang mga pulo-pulong mga pagulan, pagkidrat at pagkulog. Dulot naman po ito ng habagat at ng localized thunderstorm. So pinag-iingat pa rin po natin ang ating mga kababayan. Magdala pa rin po ng gamit panangga sa ulan. At yung po mga nasa mababang lugar ay posible po dyan ang mga flash floods. Kaya mag-iingat po tayo. Yung po nasa gilid ng bulubunduking lugar, posible na rin po ang mga landslide dyan dahil medyo saturated na po yung mga lugar na yan. Kaya iba yung pag-iingat po at paghahandaan dapat gawin. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV Balitaan. Para sa karagdagang detalye, maaari ninyong i-follow ang aming mga social media pages. Sa Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News. Sa Twitter naman at CLTV36. Sa Instagram, mga kabalan, mga kariyon, mag-follow din ho kayo at CLTV36 Official. At kung nais ho ninyong balikan yung mga balita at yung mga paborito ninyong programa dito sa Central Luzon, abay, pwede nyo hong bisitahin yung ating YouTube channel at CLTV36 Official o di kaya naman yung ating website www.cltv36.tv. Nasaan ka man sa bansa, mapapanood ng mga programa ng CLTV via Signal Channel 115 at dito naman sa ating rehiyon sa Free TV Channel 36 at doon sa ating 39 cable partners. Kasama mo buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Justin Dizon. Ito ang CLTV Balitaan. Maraming salamat po.